Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang araw, si Art na isang scientist at church choir member ay naghahanap ng mainam na pananda o bookmark para sa kanyang church hymnal. Nais niyang makalikha ng isang bookmark na hindi malalaglag at hindi makakasira sa mga pahina ng libro. Sa kanyang pag-iisip ay naalala niya ang kanyang katrabaho na si Dr. Spencer. Isa ring scientist gaya niya at nakaimbento ng kakaibang uri ng adhesive o pandikit. Di gaya ng ibang pandikit, ang adhesive ni Dr. Spencer ay may naiibang molecular structure. Ay, parang mga Ganon. friends ko to. Auspicious, Molecular structure. disconcerting and molecular structure. Ay, mamaya, kwento ko. Yan. Okay. Itong pandikit na ito ay hindi masyadong madikit, kaya madali lamang itong kalasin. Para sa iba, palpak ang naimbentong adhesive ni Dr. Spencer at wala itong mapaggagamitan. Pero hindi sang-ayon dito ang scientist na si Art. Gamit ang adhesive ni Dr. Spencer ay sinimulan ni Art ang pag-eksperimento. Ipinahid niya ang adhesive sa maliit na piraso ng papel at pagkatapos ay dinikit sa pahina ng kanyang church hymnal. Nang subukan niyang alisin ang pagkakadikit ng papel na may adhesive, ay hindi ito nag-iwan ng anumang marka o lumikha ng anumang sira sa pahina. Bukod sa epektibong bookmark, naisipan ni Art na maaaring mapakinabangan ang kanyang naimbento sa isang opisina. Ang mga importanteng mensahe ay maaaring isulat sa papel na may adhesive at ididikit sa mga dingding. Ipinagpatuloy ni Art ang pag-develop sa kanyang konsepto. Sakit! Parang tear gas na. Ang sakit, parang tear gas. Oh my God, somebody just tried to kill us. Charot! Sarap! Okay. Ang mga importanteng mensahe ay maaaring isulat sa papel na may adhesive at idikit sa mga dingding. Ipinagpatuloy ni Art ang pag-develop sa kanyang konsepto. At matapos ang ilang taong pag-eksperimento, ay nabuo na ang final concept ng post-it note. Mula sa pinagsamang imbensyon ni na Art and Dr. Spencer. Taong 1980, opisyal na ipinakilala ng kumpanyang 3M ang post-it note sa merkado. Bumulusok ang popularidad ng produktong ito at hanggang ngayon ay patuloy na ibinebenta sa mahigit 100 bansa sa buong mundo. Napatunayan ni Art na kung mananatiling positibo at malikhain, ang isang kapalpakan ay tiyak na mauuwi sa katagumpayan. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng retired American inventor and scientist na si Arthur Fry, ang co-creator ng 3M Post-it Note products. Galing naman. Alam mo, yun na lang hinihintay ko sa buhay ko eh. Ang alin? Makaimbento hindi ng makapag-unleash something? ako ng something in me na pwedeng may talent pala ako. Unleash something in you. Na parang di ba na meron naman pala akong talent na meron naman palang may pagkukunan ng galing. Parang wala ko Kung nakita. Huwag ka nang kumontra, hinihintay ko nga. Alam mo, nanguusog ka. Pero ikaw ba natanong mo na sa sarili mo, di ba, sa kanila, ano to eh, di ba, sino mag-aakala? Oo, totoo. Di ba yung napaglalagay lang ng mga bookmark within pages, partner? Correct. Eh, Will actually be di ba, a multinational correct, product and will be Brand. used brand that and will be used by more than 1,000 countries worldwide, di ba? Isipin mo, di ba? Kumbaga, hindi sadyang, hindi pinalano na maging ganun. Di ba? Kumbaga, nagganon lang siya, lumabas ng kusa. Correct. So, yun hihintay natin. Di ba? Hindi, dadating yun. Dadating yun if it's meant na for you to discover something about yourself. Dadating yung moment na yan. Katulad Correct. ng moment ni na Art at Dr. Spencer. At yun ang maganda doon, kapag nakita mo na yung potential mo, kabisyo, di ba? Work on it, work for it, Correct. at siguradong magiging matagumpay ka balang araw. And ika nga ng mga photographer sa mga Victoria's Secret models. Work it, girl! Work it, girl! Diba kapag na-discover mo, kailangan ano mo yan eh, pagtibayin, Correct. pag-ibayuhin,
culture, nurture, at talagang gawin mo ang lahat para tumodo pa yung talento mo. Kasi malay mo, di ba, yan ang ikayaman mo at yan ang ikasalba ng buhay ng ibang mga tao. Totoo Alam, yan. bagay ka ng post-it notes, partner. Hindi mo na Ang dami gumagamit dyan. Sa halos lahat ng opisina meron kasi, yan. Estudyante. Di ba, hindi mo kailangan na kumuha ng malapang papel kung meron ka namang maliit lang na note na gustong i-post. Di ba? Ang galing eh. Ang galing. And who would have thought na yung isang palpak na adhesive o pandikit, 'di ba? Magiging ganito ang resulta. Ganun 'yun eh. Lagi po nating isipin na lahat ng rason, lahat ng bagay sa ating buhay ay may rason. 'Di ba? Bakit siya nakaka-create ng akala nilang palpak na adhesive? To create a post-it notepad na ginagamit na ng lahat. May rason. Kung ano man 'yan, whatever it is na pinagdadaanan mo, pinaproblema mo, stress mo, growth opportunity mo, 'di ba, kabisyo? Meron dahilan kung bakit 'yan nangyayari ngayon. Hindi mo pa alam siguro kasi bago pa, fresh pa. Pero sa takdang panahon, malalaman mo ang dahilan. Parang tambalan lang. Nung una, di ba? Oh, I'm gonna cry. That's so auspicious. Charot. Kahit hindi naman magamit lang. tama. Mema. Di ba yung tambalan hindi naman sinabi na mag-create kayo ng tambalan. Kailangan kayong tambalan ganito ang gagawin niyo. Hindi naman sinabi na ganoon. Pero nung discover po namin yung nakakatawang karakter ni Nicole at yung nakakainis na mukha ni Christopher. Parang ganoon. Yung pagka-corny ni Chuper dati nag-match sa pagkabalahura ko. Pinag-iba yun namin and now we are on our 12th year. Isipin mo yun. Di ba yung mga ganong klase we worked on it. We worked for it. Yes. Pinaghirapan. O, diba? And sino mag-aakala na one day mapapanood kami sa Itbulaga? Grabe siya! Diba? So, ganun po yun. If you get to discover God's gift for you, diba? Yung parable of the talents nga, partner, diba? Yung pag binigay ka ng talento, kailangan mo talagang karirin yung talento. Binigay sa'yo yan eh. Tama. Huwag mong hayaan. Alam mo magaling ka mag-drawing pero hindi ka gumagawa ng paraan. Diba tinatamad ka lang gamitin? Tinatamad kang gamitin. Alam mo na magaling ka mag-drawing. Correct. Alam mo na magaling kang kumanta. Pero wala. Sa mo lang kinakanta sa CR. Audience mo yung butiki. Yung butiki. At yung kitikiting lumulutang sa kaya nga sa planggana. Diba? Mas maganda what if i-try mong gawing audience sa barangay. Start ka muna sa barangay level. Tama. School. Correct. Diba? For all you know. Yun pa yung pag may nakadiscover sa'yo, i-train ka professionally by a vocal coach and this might be your professional career. Diba? Tama. Binigyan ka ng talento. Nurture it. Yeah, tama. Unleash your potential, kabisyo. Correct. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin and thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more! Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!